Hello mga idol, welcome back to my channel. So ito guys, Joson Uranus ginagawa natin ngayon. Ang history na to, human error. Aksidente niya napagdikit yung dalawang wire dulo sa dulo ng speaker. Napagdikit niya yung dulo sa dulo na ikabit niya pala. So speakon kasi yung ginamit niya daw. Yung dulo ng speakon, tapos yung kabilang dulo dito niya rin na ilagay sa channel B, tapos channel A. So ayun yung kahalagahan ng overcurrent protection, no, na nakikita natin dito sa Audio Master. Kahit ipagdikit mo yung output na to A and B, or pagdikit mo yung output mismo ng channel A, positive negative, ay magpo-protect lang yung ating amplifier. So ito wala tong protection sa ganon, kaya nasibak yung mga final transistor nya. So 6 na 5 watts resistor yung nasira. Then 5 perasong OPT 5200, tatlong 5200 at dalawang A1943. Yan. Ayan yung nasira sa kanyang output. Yan, ubos yung pyesa mga idol, nasunog. Pero dahil maganda rin yung board na to, hindi ito basta-basta nabubutas, no. Yan. Nangitim lang yung board, tapos konting linis lang, okay na siya ulit. Yan, nilinis lang natin kaya nawala yung itim. Pero mayroon pa rin siya konting itim, yan, no. So yan lang naman nasira mga idol. Then yung sa kabilang channel naman, chinek ko. Hindi na tayo gumamit ng test valve, hindi ko na kinalas yung mga OPT. So okay naman, wala namang shorted dito sa kabilang channel. So isang channel lang nasira, ito lang. Yan. So maraming nasira, no. Yan, dalawang driver sira rin. So sana yung dalawang driver natin. Ito pala yung mga nasira. Ayos pala tong mga to. Ito pala. Yan. Then ito yung dalawang driver. Resistor na 10 ohms at 150, sunog. Then pumutok rin yung 5200 sa bus transistor. Ayan. 5551 at saka 5401. So yun lang. Ito lang mga nasira. So binabili ko muna yung ng 5 watts resistor dahil naubusan ako na to. So yun guys, may nagpasingit na ilaw. Ayan. Gawin ko muna, saglit lang. Okay na. Green, blue. Okay din pala eh. So bali walang mahanap na pamalit yung ating customer na patay yung resistor. Ito 0.33. So meron siyang nahanap 0.25, tapos pahiga, no. Ayan, 0.25. ayan yung papalit namin. Then yung ibang piyesang nasunog gaya ng 10 ohms, tapos mga driver dalawa, so napalitan ko na. Ayan. So kakabit na lang to, then sound test natin. So yan, nakabit na natin yung isa mga idol. Then dito naman nakabit na natin yung mga 5 watts resistor. So yung hindi na lang natin nakakabit is yung kanyang OPT. So ilalagay na natin siya dito, then susukatan natin yung kanyang biasing kung meron na ba, bago natin kabitan ng mga bagong power output or output power transistor, OPT. So yan, kabit ko na muna mga idol. Ito na mga idol, kinabit ko na lahat. Nasukatan na rin natin ng biasing, okay na. Kaya kinabit na natin lahat ng transistor. So putulin lang natin itong mga sobrang paa dahil bumabangga siya dito sa resistor natin, dahil iba na yung resistor, no. Ayan, para hindi siya bumangga. Then ihinang na natin. Saka testing natin siya dito. Ito na mga idol, nakabit na natin lahat, naihinang na natin. So lagay na natin siya dito. Yan, para matesting na. Yung kabila wala namang problema, pero hindi ko pa natetesting. Base lang sa tester, wala naman nakitang sira yung tester, no.
hindi na tayo gumagamit ng test valve, pero maganda sana yun, may test valve tayo para at least mas mabilis mag troubleshoot. So dahil wala tayong test valve, so medyo matagal mag troubleshoot. So negative supply, positive supply. So negative supply yung black, dito natin ilalagay. Tapos positive supply yung red. Then yung white ay yung speaker output. So dito natin ilalagay. Nakasulat naman sa board. Then ito yung sa harapan, then yung sa likod, ito. So konting tips sa mga kapwa nating technician na baguhan pa lang at sa mga nagdi-DIY na mahilig magbutingting. So sa mga ganito kataas sa supply, 50 pataas, huwag kayong magkakabit ng mga fake na pyesa dahil sigurado masisibak yan, lalo na ngayon bagong taon, magbabagong taon. So sagara ng tugtog. Sagara ng tugtog, kaya kapag fake ang naikabit nyo dito, sibak agad yan mga idol. So ito pala setup natin, no, pang bagong taon. Yan. Ito ampli natin. Saksak natin, tingnan natin kung puputok yung fuse. So putok ang fuse na to, no. Ngayon try natin kung mag-on na siya. So yun, sabay na wala yung protect. Try natin tong kabila, no, kung may signal bang papasok, dahil hindi ko na to chinek. Tester lang nag-check dito. So touch na lang natin yung likod. Itong ilaw tong signal. Yan, umilaw naman. Kita nyo ba? Buksan natin konti. Yan, umilaw, oh. Okay naman yung channel na to. Hindi ko na to ginalaw. So dito tayo sa kabila naman, no. Sa kabila dito na lang tayo mag-touch. Yan, meron din. May ilaw naman kapag hinahawakan yung signal sa likod. So ibig sabihin okay na rin tong kabilang channel na ni-repair natin. Ito. Yan. Ito yung ni-repair natin, iba na yung resistor, nakadapa na, no, hindi na nakatayo. Joson Uranus. So yung issue, human error. Dulo sa dulo ng speaker na isaksak niya. Dulo papunta dito sa kabila sa B. Channel A papunta sa channel B na isaksak niya, magkasalubungan yung output. So akala niya daw papuntang speaker na yung, akala niya nakabit niya na sa speaker, pero yung dulo sa dulo pala ang magkasaksak dito sa output. So kaya nasira yung kabilang channel. So testing natin, sound test. Kabitan natin ng output. Kapitan natin ng signal mga idol. So kuha na lang tayo dito. Gamitin natin to pang mid. Ito mga idol, testing natin tong Joson Uranus na ginawa natin. On natin. Okay, nag-click na, active na yung ating amplifier. So meron tayo pang bass, no. Ayan yung R315 natin. So kinabit ko pa rin. So bali gagamitin natin tong Joson Uranus sa mid. Kasi pinapang mid ito ng may-ari. So sa mid na lang rin natin siya gamitin. So isang speaker lang nakakabit, yung doon lang sa may channel na ginawa natin. Channel B, ito. Ito channel A, kabila naman to. So testing natin. Music tayo. Volume tayo sa ating mahina lang. Yan lang yung volume ko. Play natin ng music. Okay, volume tayo dito. Ito yung channel na ginawa natin. Yan. So baka magtaka yung iba, no, na parang ang tunog. Mid lang kasi mga idol, wala tayong high at wala tayong bass. Nakadaan kasi siya ng processor, mga crossover equalizer, kaya walang bass yung ating mid. So lagyan natin ng bass, no. Ang music pala natin kay DJ Christian Nave. Lagyan natin ng mid, ay ng high. Lagyan natin high. Tapos sub.
Ito pang isa. So hininaan lang natin mga idol, no? Yun lang yung volume natin, tapos ito kahalati lang yung pinaka sa Bluetooth, volume ng Bluetooth, tapos yung sa main volume kahalati lang. So yun yung tunog niya, no? Malakas rin pala yung Joson Uranus. So, kahit konti lang yung volume natin, rinig na rin agad yung mid. Okay naman mga idol, kahit pa paano. Check natin kung umiinit. Okay naman, di naman umiinit. So okay na tong ampli na to. Isasara na lang. So hindi ko na ipapakita yung pagsarado na to. Yan, bali pinatay ko na kasi sound check ko lang naman to. So mamaya pag off cam, isa sound test ko pa to kapag nakasarado na. So bali ang gumagana lang pala na mid, isang speaker lang yun, no? Kasi yung isang speaker walang connection dahil dito ko nga nilagay yung XLR natin sa Joson. Bali walang connection yung isang amplifier doon para sa mid, para dalawang gumaganang mid. Kaso isa lang yung XLR natin, ayan, no, pinagdugtong ko lang kasi hindi abot. Kaya isang mid lang gumagana ito, hindi to gumana kanina.